Ay, hindi na. Dance. Ay, dahil ginagawa niya. Pag sinabi mo dance. Ay. Ayaw niya. Ayaw niya yung ganyan sayaw. Ayaw niya yan. Kay tita. Ayaw na talaga. Ayaw na. Kay tita. Hindi maganda yung sayaw ni daddy mo? Kay tita, ganyan. Kay tita. Dala, ganito oh. Sabihin mo gano'n, tapos sakit ulo. Ganyan, hawak ko yung ulo mo. Dance. Ayaw niya na daw. Hindi. Ayaw niya yung sayaw. Gusto pa niya eh. Ayaw niya tignan daddy niya. Kain kang pandesal, Dana? Or sarelak ka pa?